Alam nyo, in less than 1 week, makikita nyo na yung difference. Ito na, ready na to, gamitin. Tara! Hi everyone, welcome to my channel. Welcome sa aking natural skin beauty remedy. In this video, I will be showing you how I cure my acne before. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel na Busy Mom 24/7, please subscribe at thank you sa inyong lahat. Gusto ko lang pala magpasalamat sa aking viewers, sa aking subscribers. Oh my God, naka-reach na ako ng 4,000 hours at saka 1,000 subscribers. Kung hindi dahil sa inyo, wala din yung channel ko. Thank you po, thank you. Sa mga bumisita sa aking channel, bibisitahin ko po yung inyong mga channel. Promise, sa ngayon super busy lang talaga ako with my 4 kids. Pero bibisitahin ko po kayong lahat. Again, thank you po talaga. Tara, let's at mag-start na tayo sa ating natural beauty remedy. Ituturo ko na sa inyo yung mga ingredients. Ang ating ingredients ay baking soda. Ito yung brand na gamit ko, pure baking soda, Arm & Hammer. Then itong honey, sobi or kung ano pa man pagbasa niyan, basta ito. Tapos itong rice mixture. Ang ganda nito, ang galing-galing, pampaputi yan. Tsaka itong baking soda, pampaputi. At ito naman pang moisturize ng skin. Tapos gagamit din tayo ng lemon. Guys, sa end ng video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng rice mixture. Super easy lang nito, promise. So, panoorin nyo hanggang end kasi doon ko siya ituturo. Guys, ang gagawin ko pala ay Face and Body Scrub Home Remedy. Alam nyo, thankful talaga ako sa remedy na to kasi ito yung original remedy ko at ito talaga yung nagpagaling sa aking super duper nakakahiya na acne. Grabe talaga, pati ako nahihiya ako sa aking sarili. Parang ayoko humarap sa salamin kasi naawa ako na nahiya sa aking sarili dahil sa super duper na puno ng acne ang aking face lalok. Ipapakita ko, ipopost ko dito yung aking acne before. Sige na, mag-start na tayo ang daldal ko. So, dito ko siya ilalagay. Hindi ko na to araw-araw ginagawa kasi ayoko masyadong pumuti. Kasi yung asawa ko gusto niya, tan daw ako, dark. Oh, kaya hindi ko siya araw-araw kasi kung araw-araw ko to gagawin, puputi ako kasi, pampaputi. Gusto na asawa ko tan. Pero sa face, meron akong ginagamit na na araw-araw. Abangan nyo kasi napakadali lang yun tapos ang ganda-ganda pa. Gusto ko lang kuminis yung aking skin. Hindi ko inahangad na pumuti talaga. Gusto ko lang ng kitang-kita gamit ang natural remedy. Sige na, umpisahan na natin. Napakadaldal ko. Ito, kailangan natin ng 1 cup na baking soda. Then, 1/2 cup na rice mixture. Tapos, kailangan din ng 1 teaspoon na lemon. Tapos, kailangan ng 1 tablespoon na honey. Pang-moisturize ito ng ating balat. Ito na, nahalo ko na lahat ha. Nailagay ko na lahat. Kaya ngayon naman, haluin natin ng haluin. Kailangan ganito yung texture ng inyong mixture ha. Sarap no? Sarap kainin. Haluin ang haluin ang ating Pampabeauty. Ganda nito. Try nyo. Promise, ganda nito. Ito na, ready na to gamitin. Tara! Ngayon naman ang tanong, paano siya i-apply? Ang ginagawa ko, dahil nga body scrub at saka face scrub ko siya, kung pwede nyo siya gamitin araw-araw ha, tuwing maliligo kayo, basta tuwing maliligo kayo, kung araw-araw nyo siya, kung araw-araw kayo maliligo, araw-araw nyo rin siya gamitin. Tapos, after nyo gumamit nito, make sure
na mag-lotion kayo kasi yung baking soda, nakaka-dry siya ng skin. Pero kaya nga dahil nilagyan ko siya ng honey, nakakatulong siya para hindi mag-dry yung ating skin. Pero make sure pa rin na mag-lotion kayo. Okay, ganito ko siya ina-apply. Maliligo ako, tapos basahin ko yung buong katawan, mula ulo hanggang paa. Tapos, mag-shampoo, tapos magsabo ng buong katawan, tapos banlaw. Tapos, after ko mag-shampoo at magbanlaw, ito na, i-apply ko na siya. Una kong ina-apply, ini-scrub ko siya sa mukha. Sa mukha, tapos kilikili, tapos tuhod, tapos singit. Basta yun yung mga nauna ko yung part. Kasi, para habang nag-apply kayo sa body nyo, nabababad yung sa mukha, sa kilikili, sa singit, sa tuhod. Tapos, after ng part na yan, yung buong katawan na, i-apply nyo na siya sa buong katawan, i-scrub nyo siya. Papakita ko sa inyo kung paano i-scrub ha. Sa kamay na lang imo-model ko. Ayan, binasa ko yung aking kamay. Alam nyo, ang itim-itim ko noon. Pakita ko yung picture kung gaano ako kabalugan noon. Pakita ko. Pero basta ganyan na. Tapos, i-apply natin tong mixture. Ganyan, i-ano nyo lang ha, i-kuskus sa inyong katawan. Ganyan lang ako mag-apply. Basta ikuskus lang ng pa-circular motion or kahit anong motion pa yung gagawin yung pag-scrub. Basta i-scrub nyo. Gayahin nyo lang yung aking ginawa. Ito yung itsura niya guys ha. After nyo mag-scrub ng buong katawan, ibabad nyo siya ng at least 5 minutes or less. Basta ibabad nyo siya ng at least 5 minutes. Kahit 3 minutes okay lang. Basta mababad nyo. Alam nyo, in less than 1 week, makikita nyo na yung difference. Ganun lang guys ha. Ganun lang gagawin nyo ha. Kaya maliligo ako, gagamitin ko to. Maligo na ako kasi baka umiyak na yung aking mga anak. Please don't forget to subscribe sa aking channel, especially doon sa mga mahilig sa natural remedy. Mag-upload na ako ng mas marami pang natural remedy. Ang problema ko kasi time. Pero susubukan ko talaga mag-upload. I-share ko yung mga ginagamit ko. Okay, thank you. Bye-bye. Babush! Hello everyone. Sa paggawa ng rice beauty remedy, magpakulo muna ng tubig. Yan yung leftover rice na gagamitin ko. Ipaghalo na yung kanin sa kumukulong tubig. Tapos haluin ng haluin. Haluin lang siya ng haluin hanggang sa medyo lumapot na yung yung sabaw niya. Kung makikita nyo na medyo natuyuan na siya, kaya ang ginawa ko, dinagdagan ko siya ng tubig para magkaroon ulit ng kunting sabaw. Yan na yung hitsura after ko nilagyan ng tubig. Para ka lang naglulugaw ng kanin guys. Actually, lugaw talaga siya. Kung makikita nyo, medyo na siya, malapot. Yan na yung sign na okay na yan. Patayin na yung apoy. Alisin na siya sa apoy. Tapos palamigin.
After lumamig, nilagay ko na siya sa blender. Tapos after ma-blender, ayan, nilagay ko na siya sa lalagyan. Ayan na, tiyara! Tapos na. Ang ganda-ganda niyan. Sarap gamitin. Pampaputi yan. Sarap niyan na face mask kahit yan lang.